Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Diswa from my Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Diswa. Alright, so bago tayo umalis, may seminar tayo ngayon sa Bulacan, sa Aquinas, the Escolar Academy. Yan. So, see you after an hour. Alright, so ano ba yung mga pwedeng gawing negosyo sa bahay? So, kasi marami tayong mga asawa ng OFW or yung iba naman sa atin not working, so nasa bahay, at least maging productive ang kanilang araw. So ito, naglista po ako ng 6 na pwede mong pagkakitaan kung ikaw nasa bahay lang. At mula doon sa pinakasimple, kung ikaw man ay simpleng tao lang, pwede mo itong gawin. O kung ikaw naman ay merong skill, pwede rin natin itong gawin. Okay? Alright, so una-una, yung sinabi ko nga na yung water refilling station. Ang water refilling station kasi pwede siyang nagdi-deliver ka lang eh. So, pwede na siya kahit doon sa near your house o doon sa harap niya, palagay ka lang ng isang area na para lang sa kanya. So, pwede mo hatiin ang bahay mo muna, yung garahe, yung hindi mo ginagamit na parts. So, pwede po yan, water refilling station. So, ang market mo naman po yan sa mga schools, karinderya. So, by delivery ka naman kasi hindi ka masyadong strategic ang place mo dahil nasa bahay ka lang. So, pwede po to. Okay? Second naman, so, kung ikaw naman ay may special skill, pwede ka sa tutorial, di ba? So, kung ikaw ay may isang expertise, so, pwede ka mag-tutorial sa mga students. So, pwede ka po sa kung ikaw ay dating teacher, so nag-stop lang because of your family, mga anak, so pwede ka pong mag-tutorial. Kung naman ay hindi teacher pero magaling sa math, sa ibang area, so pwede ka pong maglagay ng tutorial center sa iyong bahay. Or kung hindi man ikaw ang teacher, at least kung gusto mo, pwede kang kumausap ng mga teachers na pwede mag-part-time, parang area mo lang ang gagamitin, di ba? Meron po ako nakita isang lugar, yung garahe niya, pina-repaint niya lang, tapos pinaayos niya. So, every afternoon may mga session. So, kung hindi man ikaw mismo magtuturo, you can talk to 2 or 3 teachers, then pwede sa lugar mo, di ba? Para hindi, kung malaki space ng bahay mo, para hindi naman sayang. Okay, so that's second. Pangatlo naman ay, eto, doon sa mga magdiyala akong skill and hindi ko kaya mag-organize ng mga ganyan. So, pwede po tayo magkaroon ng bigasan sa bahay natin. Bili ka muna ng 5 kaban, tapos lagay sa tapat lang, di ba? So, magpaskil ka ng announcement na meron kayong tinitindang bigas. So, try lang muna hanggang sa, who knows, baka lumaki yan at magkapwesto ka na sa palengke, di ba? So, di natin masabi, mahalaga nagka-try po tayo, okay? Pangapat naman ay pwede kang mag-ukay-ukay. So, dati ko na itong binanggit, ulitin lang natin. Ito naman ay hindi daily. Friday, Saturday, Sunday afternoon. So, pwede mong i-open sa garahe mo. Kaya, garage sale. Pwede kang bumili ng mga ititinda mo. O kaya, pwede kang makipag-usap sa ibang tao na may mga, sa barangay nyo, na may mga gustong bilhin mo na yung mga hindi nila ginagamit. Then, ibenta mo sa garahe nyo o sa harap ng bahay nyo every once a week. Pwede rin yan. Okay? So, simple lang, di ba? Ang dami namang nag-a-announce na they are offering ukay-ukay, di ba? Or kaya nagbebenta ng mga goods for ukay-ukay. Okay? And, pangapat naman, ayan, pwede ka sa online selling. Basta meron kang laptop, may internet ka, pwede kang magtinda ng mga products. Ang dami na nagtatagumpay sa mga yan, sa mga ganyan. So, mga namimili sila sa Divisoria, tapos picture, post lang sa FB. So, ang dami rin kumikita dyan. Lalo ngayon, school supplies, mga bags, shoes, di ba? Mga uniforms, so, ng mga estudyante, mga gamit na alam mo na mabili, di ba? Or meron akong isang nabasa sa FB, sa kanya naman mga gadgets. Talagang medyo mayaman na siya ngayon kasi hindi siya ng mga headset, mga iba't ibang klase, yung mga malilit na speaker. So, pwede po yan sa online selling, okay? Ito naman, next ay, ito, simple-simple lang. So, ma'am, hindi ako college graduate, wala akong iba pang pwedeng gawin. So, pwede kang magawa ng mga ice candy, okay?
ice candy, yellow. Yung yellow, lagay mo lang dyan sa bahay nyo. Yung ice candy, pwede kang mag-supply sa mga schools na malapit sa'yo, sa mga sari-sari store, di ba? So, gumawa ka ng ice candy na hindi common. That means, pwede yung special flavor, di ba? So, pwedeng iba-iba yung flavor, may sarapan mo ng mas masarap doon sa ordinary ice candy para nun makabuild ka ng customers. Tandaan natin, it's not only about money, it's also about serving people. So, pag nakaserve ka na maraming mga estudyante, na yan ay merienda nila, pwede na nilang dessert sa mga teachers naman. So, pwede po yan. Tapos, ang trabaho mo lang, gagawa ka sa gabi, then kinabukasan, deliver mo na, di ba? So, something like that. Eto, isa pa, so naisip lang natin, sa harap din ng bahay mo, kung matao yan, pwede mga inihaw, gano'n, di ba? So, hapon lang ang work mo, so umaga siguro, mamimili ka, tapos gagawa ko na uli pagka time na ng pagka sa hapon na, mismong inihaw na, okay? Pag ihihaw na, kasi marami ng tao dyan, okay? So, yan yung mga simple business na pwede mong gawin kahit nasa bahay ka. Pwede mo simulan, di ba? Maliit lang ang puhunan, di masyadong matrabaho, relax lang, magagawa mo pa rin ibang bagay. So, at least dito na magsisimula yung sinasabi nating journey mo towards success. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!